Yo, what's up mga kamagnet? Kuya Mac here, nandito ka sa Magnet TV. So, kahapon gumawa tayo ng isang fluid art painting. So, okay naman yung kinalabasan niya, kaso nagkaroon tayo ng problema dahil may langaw na dumapo sa painting, and then accidentally nahawakan ko rin yung part na hindi pa pala tuyo, kaya nasira. So, ito na yung naging itsura niya. Ito yung part na dinapuan ng langaw. So, tinanggal ko, nasira yung painting. And then, ito yung part na nahawakan ko. So, kita naman na iba yung itsura niya doon sa iba. Kaya nasira din. So, naisip kong paraan para ayusin siya. Nag-cut ako ng silhouette ng tao. Nilagay ko dito. And then, kinover ko yung ibang area. Para paglagay ko ng pintura, hindi na kumalat doon sa ibang part. So, gusto nyo makita kung paano ko ito ginawa at kung anong itsura ng painting na to bago ko lagyan ng cover, panoorin nyo yung video sa kasunod nito.
yun, nakita niya kung paano ko siya ginawa. So, abangan nyo yung susunod na step na gagawin ko kung paano ko ito ayusin at sana maging maganda yung resulta. So, kung bago ka lang sa channel ko, mag-like ka na, mag-subscribe ka na at hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated tuwing may bago akong video. Salamat!